God. Tayong loto. Police on the side. I'm driving, dude, and singing on drums. What? Tayo ng loto, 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 loto. So, 130 and 21. What's up, bro? Kumusta? Anong balita? Oo. Tataya tayo. Kasakali. Ano ba yun? 5 fantasy. 5 siguro $5 ba? 1 mega. 3 power. 4 na super. 20. 20. Hindi ka nagkano ngayon? Nag-gym?
Ara, Chip. So, mga pinigil. Ha? Oo nga. Araw yan. Wala akong Pag, tigil. pag ganito, kahapon, ano na, paghapon wala na eh. Oo. Kasi sa umaga Pag kasi. ganyan din, Brad. Same. Siya pa ganyan? Oo. Bakit siya lang ba mananalo? Sasahog ba ito? Okay, 1, Hirap na. 5 fantasy, Ah. 1 mega, 3 super loto, saka 4 super loto. Baka maiwan ako. Oo Ito yung sa'yo. Oo. Baka magkamali yan. Pag nagkamali, sa akin yan. Sabay ko din. Uy, magkamali ka. Oo. Yes pala yun. Balatuhan na lang kita. Kasalanan ni Russell na, nagkamali. Hey, bro. Hi bro. Okay. Okay, that's it. Loto. Chururu. Ah. Chururu. Da-na-na-na-na. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Loto. Loto. May loto. Chururulululululu.
Okay, guys, that's it.